Question. May bayad ba if mag-seller sa Shopee? Paano maglagay ng voucher sa shop? Paano yung code o cash on delivery? Paano ma-receive ang payment ni buyer? Let's start! Pag-uusapan natin yan. Question number 1. May bayad ba if mag-seller sa Shopee? Ang sagot ko naman, yes, meron po. Si Shopee, meron siyang kinukuha sa'yo na 5%. Question number 2. Paano maglagay ng voucher sa shop mo? So, ganito. Punta kayo sa customer service sa Shopee, tapos i-request nyo doon, lagay ng voucher sa shop mo. Tapos, tatanungin naman kayo nun anong voucher ang ilalagay mo, free shipping ba, tapos meron ding cashback, kasi mas maganda, kung ako, suggestion ko, mas maganda kung free shipping, tapos may cashback, para sa akin ha, kasi mas maganda kasi sa shop, mas nakakainganyo tayo ng customer nun, kasi kahit naman ikaw, diba, kung bibili ka sa shop, mas better kung may ganun yung shop, diba, free shipping, tapos may free voucher. So, i-explain ko lang din yung free shipping. Free shipping, ano yan siya? Example, bibili ka ng worth 100. Tapos, minsan kasi sa Shopee, meron doon na 9% free shipping, meron ding 199 free shipping, meron ding 249 free shipping. So, example, bibili ka sa shop ng 100 pesos. Tapos nakalagay doon 99 free shipping. So ibig sabihin nun, free shipping ka. Pwede mo siyang pindutin doon sa shop mo, maging free shipping ka na. Tapos ang kagandahan pa, kung sa Shopee Pay naman, ang kagandahan nun, yung sa cashback, na example, si Shopee kasi meron 10%, meron 20% sa cashback. So, pwede mo siyang magamit sa Shopee Pay. So, ibig sabihin, ano ba ang Shopee Pay? Shopee Pay is payment first. Paano ba makakuha ng pera sa Shopee Pay? Marami siyang option eh. Pwede sa GCash mo, pwede kang kumuha, pwede sa bank account mo. Marami option. Kayo nang mamili, kayo nang bahala. Ano bang kagandahan sa Shopee Pay? Ang Shopee Pay kasi, pag payment first ka, mas madaling para kang VIP, mas madaling i-shipping ni seller. Tapos ang kagandahan pa doon, example, ang worth na nabili mo is worth 500. Tapos nakalagay doon sa cashback is 20%. 'Di ba ang laki ng balik sa iyo noon? Kung 20% meron kang cashback noon na 100. Ganun. Ang cashback na babalik sa iyo, 'di ba ang laki? Pwede mo pa ibili sa sunod mong mag-shopping ka, pwede mo siya maibili. Kasi yung cashback kasing coins, pera yun. Ganun yun. Question number 3. Paano yung code? Code or cash on delivery? So, yung code po kasi, pagdating na ang bayad nun. Ganun yun siya. Question number 4. Paano ma-receive yung payment ng buyer? So, kung example, bibili ka sa Shopee, paano mo ma-receive yung payment? Yung payment kasi nun, kailangan kasi, pag nag-Shopee ka, kailangan may bank account ka. Kasi lahat ng sales mo mapupunta yan doon sa shop. Meron kasi, dito sa Shopee kasi, papakita ko sa inyo Sa Shopee kasi, ayan, yung sa sa Shopee, and seller balance. Lahat ng kita mo, makikita mo dito, seller balance. So, kailangan kasi, once na magbenta kayo sa Shopee, kailangan meron kayong bank account. Kasi lahat ng kita nyo doon mapupunta. Kaya, pwede kayo mag-withdraw. So, sa pag-withdraw naman, meron ditong day na may bayad, meron namang day na walang bayad. Or sa isang linggo, wala kang bayad yun. Example, mag-withdraw ako ng 417. Yan, i-withdraw ko lahat.
Yan. Yan, free pa siya. Apply successful withdrawals. Free. Automatic yan sa bank account ko. Yan. Ito, nakalink yung bank account ko eh. So, next, yan. Pindutin mo yung next kung gusto mo mag-withdraw. So, ako hindi ako mag-withdraw eh. So, ganun lang siya. So, kaya nga, pagka nag-Shopee kayo, kailangan may bank account kayo. Yun lang po. Sana may natutunan kayo. Kung wala po, comment kayo below para lahat ng katanungan nyo, masasagot ko po. Maraming salamat.